Let's play a game. So karon kung nakabantay mo akong title diha kay Let's Play a Game. So this game is very kanang matawag siya o dali ni siya sabton. Just follow the mechanics and this is very essential kay this is the basic of factoring the atong i-factored form ang quadratic trinomial. So kung nakabantay mo na duha ka triangles anhi, ang color peach na triangle, which is your task for this is to add, din na po green na triangle din ang green is to multiply, again mag-add ta sa peach na triangle, mo na atong buhaton, then unsa matong i-add ana kanlang mga naa sa rows o sa column. So inyo na siyang i-multiply o i-add, so sa peach mag-add man ta, so atong i-add ang 3 og 6, so diagonally, so mura siya nag-form og diagonal, ang 3 og 6 ato nang i-add sa peach na color atong ibutang iyang answer. So ang answer nila ana, then ang negative 7 plus 3 po diha ibutang ato ang answer sa peach, ug negative 4 plus 6 and as well as negative 4 plus negative 7. So that's the idea of the peach na triangle. Then sa green pod sa dapat ibutang sa triangle ha, kana mga peach na triangle ang addition na result or the sum nila. Then sa green pod ang product, so multiplication. So mahimo na siya og kuan dia. So 3 times 6, so sa green nato na siya ibutang 3 times negative 7 sa green, again sum sa peach, then sa product nato mo na ang nasa green na triangle. So that's the simple mechanics atong duwa. So kung maka-answer mo ani, you can check your answer in the next video nato. So this is a game na pattern na siya pattern kay again quadratic trinomial ni siya. Kaning quadratic trinomial nato na siya pattern, then mapakit-an ta mo sa factored form pod niini na makit-an ra pod ninyo sa kanina diagram or let's drawing nato atong illustration. So let's continue and let's answer 3 plus 6 we have 9, 3 times 6 we have 18. Ana ra ka simple ang buhaton ninyo. Ato rang i-add unya atong gamiton ang pattern sa quadratic trinomial. We have here now x squared, then ato siyang plusan siya nato sa itong mga answers. Ang first answer kay ibutang natong 9, then punarag x plus 18. So that is now our quadratic trinomial. Mao na siya tong quadratic trinomial. Then ato na i-factored form. Unsa gamiton para ma-factored form nato? Nara sa ato ang table, which is x plus 3 times x plus 6. Ang 3 naa sa atong row, nasa column nato ang 6. So kanara yung buhaton, as simple as it is, just follow the mechanics. Ang factored form nato mao na siya ang nasa taas, sa kilid ang ato ang expanded form or the expression, the quadratic trinomial. Actually this pattern, this game is aligned to our lesson, which is the quadratic trinomial na in a form. So mao ni siya ang form sa quadratic trinomial na to, ax squared plus bx plus c, given that a equals 1. So mao na siya ang ato ang target. So to check if nakasakto mo sa inyong gi-answer karon, just watch the next video. Salamat kay sa inyong pagtan-aw.